What's up mga ka-right? So ngayon, content natin ngayon mga ka-right, no? Puntahan natin yung lugar na palagi namin pinupuntahan sa pagbata pa kami, isang batis na no, doon kami naliligo, naglalabat, kumukuha ng tubig. So, let's go! Bago tayo magsimula, alam niyo na. Mr. Right! What's up mga ka-right, no? Dito tayo sa lugar na childhood place namin. Dito kami masyal, laro, naghahabulan. Tsaka dito din kami. Ito yung masukan na lugar, pero ito masukan na lugar, may McDonald's na nagaligid. Ito lang ang masukal na lugar na may McDonald's. Jollibee na makita. Yun, McDonald's. Yung mga ka-right, McDonald's. Lugar na ito mga ka-right. Punta tayo sa saan kami palagi naliligo ng bata kami, sa Patis. Let's go! Let's go mga ka-right. Oh. Wala na. Yes, dahil nabungkag. Sambal yung kaya, sambal gabi na. Dito kami maghahabulan mga ka-right. Laro kami ng mga magtumbling-tumbling. yung tumbling-tumbling mga Dito kami nag-practice. pero ako hindi ako marunong, sila lang ang practice mga ka-right kasi Kung makita yung sample. mahirap yun eh, baka mabalian tayo. So malapit na tayo sa malayo mga ka-right ha. Nanonood kami ng mga Mga tai. mga pelikula. Dito namin ginagaya yun. Opo. Uy, na yung mga kuan. Na yung mga bad. Na yung mga bad sa tunga. Bad, ano nila yun. Napagid eh. Ito nakalibanganan, manisawag na dre. Yuski. Natural siminto na desko na bro. Lay. Sakit ani papa na may harap dito na. Guys, oh. Itong mga picture green na dito, apel to. So, wala isang bagay, isang bagay. Kaman silis. Yung mga ka-right. Yung mga Flying carpet. dito pala na crashy kuan. Aladdin. Gago! Yan. Ay, may naglaba. Shirang! May naglalaba. Hi, te! May naglalaba. Yun mga ka-right, dito kami naliligo mga ka-right. Nung bata pa kami at naghahabulan, naglalaro, tagu-taguan. Kaya tayo dun mga ka-right. Dito kami tumatalon. Mga ka-right na. Tingnan natin dito. Sa ibang tubig nila dito mga ka-right kasi libre lang sa paglalaba. Ayan mga ka-right. Dito sila naglalaba mga ka-right. Ayan. Sila.
karet. So ayun mga karet, no? Puntahan na natin ang gusto natin puntahan. So uwi na kami. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and bell mo na para ma-notify ka sa mga bagong video. Let's go!